Hi guys, what's up? My name is Noel C and welcome back to our channel. Meron pa tayong package ngayon galing kay Lazada. Nag-order kasi ang aking anak ng isang mechanical keyboard. This one is Agias AK33 mechanical keyboard. Isa itong mechanical daw. Titingnan po natin na galing kay Lazada at sa kay seller na Gadget Hunter Collection. I will just put the link down description below. Ito ay nakakahalaga na 1,159 plus shipment fee, which is umabot siya ng 1,221. Alright, so let's open this up. Kung okay ba yung laman nito. Kasi marami na po na akong narinig ng mga reviews sa internet, sa YouTube na okay daw. So let's check kung swerte ba tayo dito or malas ba. My name is Noel C. Welcome to my unboxing. Yeah. So this is the box mga kaibigan. Agias from Shenzhen, China. So check po natin. And technical specification, hindi ko mabasa kasi Chinese. Compatible siya sa Windows XP, Windows 7, Windows 8 at saka iOS. Okay? So medyo mayroon siyang konting UP mga kaibigan as uses. So let's check, sana okay lang yung item sa loob. Tingnan po natin. Sana okay lang po. So maliit lang po siya. Oh. So tingnan po natin. Hindi po siya masyadong malaki. So let's check. So ayan. So unang makita natin, meron siyang panglinis. Panglinis sa alikabok. At syempre, itong manual na hindi naman siya binabasa. So let's try to check that out. And ang kanyang cable, USB Type-C. So okay naman ang wire niya, hindi siya matigas, malambot. So mas okay. And meron siyang yung pangtanggal ng ng mga case niya. So ito po 'yun. Kasi nga this one is a mechanical keyboard. And ito na po yung mismong keyboard. So ang in-order po ng aking anak ay isang black. At pala meron pong white nito na variant, but medyo mahal kasi ang white. So ito na lang muna. Sa likod meron siyang nakasulat from Agias Geek. So made in China siya mga kaibigan. So wala na pong naman yung box. So ito na po yun. So nakabalot pa siya ng plastic. So again, this keyboard worth 1,159 pesos only. So meron ka ng mechanical keyboard. This is the first time na nakahawak ko ng itong keyboard mga kaibigan, no? Meron siyang aluminum plate. Let's check this keyboard kung okay ba siya. Medyo maliit. Wala po siyang numpad. Overall mga kaibigan, okay naman po siya kasi ang ganda ng niya. Hindi siya matigas, sakto lang. At feel na feel mo yung feeling ng isang mechanical keyboard. Yun nga lang is wala po siyang numpad. Pero napaka durable po niya. Hindi po siya mabibend as usual mga kaibigan. No? Ang tigas niya. Saka magaan lang. Hindi siya masyadong mabigat. And ngayon, itry po natin i-connect sa ating computer kung maganda bang kanyang performance. So this is the Agias AK33 mechanical keyboard. Subukan na po natin kung okay ba siya. For gaming, for Osu. basta, yun na yun. For Osu. Ito po yung ating lumang keyboard mga kaibigan. So, para makita nyo yung difference, Membrane. ang laki ng aming lumang keyboard at ang liit niya. Wala po siyang numpad, pero okay na po siya, di ba?
glossy and shiny. Nice cable management, bro. Dito lang muna. Oh, ganan na. Nice! So i-try po natin na mag-Microsoft Word po tayo. Medyo nakakapanibago mga kaibigan kasi ang liit niya. Hindi ko masyadong trip kasi walang na siyang numpad, no? Okay, so Gaming ang time. hirang anak to. Gaming. Excited eh. Gaming time. So that's it mga kaibigan. Dream. Okay na siya for gaming card? Okay. Ha? Putang ina, wala lagi gamit. It's my life. So maraming salamat sa panonood. So thank you for watching and see you in my next video. Let's go. It's my life.